Napatigil ng takbo ang dalawa sa kanya-kanya nilang mga pwesto. Ulit na palahaw ni Rosenda na muling umalingaw-ngaw sa buong kagubatan, nang mahigpit na ipinulupot ni Urbano ang kanyang mga buhok sa kaliwang kamay nito. Nagpalingalinga ang dalawa at pilit na tinutunton kung saan nanggagaling ang palahaw na kanilang naririnig, kapwa hinihingal na sina Zoren at Carlos sa kakatakbong kanilang ginagawa. Isang tampal sa pang-upo ang natanggap ni Rosenda mula kay Urbano nang muli na naman siyang pumalahaw ng iyak, at hindi naman yun nakaligtas sa tainga ng dalawa. Mga animal kayo, mga animal, hinding-hindi ko kayo mapapatawad, hinding-hindi, palahaw niya habang takot na umiiyak. Malapad ang kagubatan at mahirap hanapin ang palahaw na kanilang naririnig. Habang tumatakbo si Zoren ay bumuno siya ng isang baril na nakaipit sa kanyang pantalon, akmang ipapasok na sana ni Urbano ang kanyang hari sa hiyas ni Rosenda, nang may biglang 4 na putok ng baril ang umalingaw-ngaw sa kagubatan. Napatigil si Urbano sa kalapastanganan niyang balak sa kawawang si Rosenda. Natigilan si Urbano, kaya naawat ang kanyang kahayupan, nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkagimbal, at inilibot niya ang kanyang paningin sa buong paligid. Ano yun? Tarante nitong bigkas sa kanyang mga kasamahan. Kinasa rin ng dalawang lalaki ang kani-kanilang mga baril at ganun din si Urbano, laking pasasalamat ni Rosenda dahil tila may makakatulong na sa kanya, upang ilayo siya sa mga halang na kaluluwang mga lalaki. Humugat siya ng malalim na hininga at sumigaw sa abot ng kanyang makakaya. Tuloong, tuloong, halos mamaos na sigaw ni Rosenda, mga sigaw na punong-puno ng pag-asa na baka puntahan siya ng lalaking nagpakawala ng putok ng baril. Dinig na dinig ni Carlos ang boses na yun at alam niyang boses yun ng kanyang asawa. Huminto si Carlos ng takbo at humugat rin siya ng malalim na hininga at nagpakawala ng dumadagundong na tinig na lumukop sa buong kagubatan. Rosenda buong puwersa at buong lakas na sigaw ni Carlos sa pangalan ng kanyang asawa, at halos pumutok na ang mga ugat niya sa kanyang leeg. Rosenda muli nitong sigaw at tumakbo, abot tainga rin ni Rosenda ang tinig na yun at alam niyang tinig yun ni Carlos. Carlos, tululuhang balik sigaw ni Rosenda sa pangalan ng lalaki. Bullshit na, nandito pala ang lalaking yan, bulalas ni Urbano sabay hatak kay Rosenda, at kinaladkad niya ito palayo habang si Rosenda naman ay panay ang sigaw, ayusin niyo yan, linisin niyo yan, mariing utos ni Urbano sa kanyang mga tauhan at mabilis na nagkanya-kanya ang mga ito. Rosenda, malakas ring sigaw ni Zoren, Rosenda, sigaw ulit ni Carlos. Tulong, muling iyak at palahaw ni Rosenda habang hila-hila siya ng lalaking si Urbano, malakas na sapok ang simalubong sa pisngi ni Rosenda at halos mawalan na siya ng malay, parang bigla siyang naduling o nalasing. Manahimik ka, matigas na singhal ni Urbano kay Rosenda, habang hinahatak ito patakbo, at wala siyang pakialam kung madapa, o matisod man ang buntis. Gusto mo bang paputukan ko yang tiyan mo para tumigil ka, banta pa nito? Habang sa kabilang banda naman ay nakasalubong ni Zoren ang isang tauhan ni Urbano. Mabilis na nagtago si Zoren sa isang malaking puno, nang agad siya nitong pinaputukan at pinaulanan ng bala. Habang nagkukubli siya sa puno, ay kumuha siya ng magandang tiyempo, at binigla ni Zoren ang kanyang paglabas mula sa pagkukubli niya sa puno, at padapang bumanat. Sapol sa tagiliran ang kalaban at pinaputukan pa niya itong muli. Bumagsak ang kalaban at isa pang kalaban ang dumating, alertong nakita yon ni Zoren at inunahan na niya ang lalaki. Sapol rin ito sa balikat at isa pang tira sa kabilang balikat ang asintadong inasinta ni Zoren. Bumagsak ang kalaban sa damuhan. Tumayo si Zoren mula sa kanyang pagkakadapa at tinutukan ito ng baril sa noo, nanlilisik ang kanyang mga mata na tila, ay isa itong tigre na lalapa ng isang maliit na daga. His looks can't forgive anyone who put his friend Rosenda in danger. Sino ang nag-utos nito sa inyo? Dikit bagang niyang tanong sa lalaki. Paarap na napagapang ang isang lalaki habang takot na takot itong nakatitig kay Zoren. Binayaran lang kami, wala kaming kasalanan, sagot pa nito. WHO, sigaw ni Zoren, si Urbano, sagot nito sabay muling binaril ito ni Zoren sa tagiliran nang makuha na niya ang nais niyang sagot. Sa kabilang banda naman ay sunod yapak na ni Carlos ang daang tinatahak ni na Urbano at Rosenda. Mabilis ang kanyang pagtakbo at gigil na gigil siyang mahuli ang nagnakaw sa kanyang asawa, tiyak na mata lang ang walang latay. Carlos, sigaw niya sa pangalan ng kanyang asawa habang panay ang kanyang lingon sa kanyang likuran. Pinapaulanan naman ni Urbano si Carlos ng bala, panay ang pakawala nito. Todo na rin ang pagpatak ng mga luha ni Rosenda mula sa kanyang mga mata,
at nais niyang maligtas kasama ang kanyang anak, at lubos naman ang kanyang takot para sa kaligtasan ni Carlos na ginagawa ang lahat mailigtas lang siya. Masyadong delikado ang kalagayan ni Carlos at batid niya iyon sa kanyang sarili, inikat ni Carlos ang kakahuyan, nagtaka si Urbano nang sa makailang beses niyang paglingon ay wala na sa kanilang likuran si Carlos. Asa na ang lokong yun, anito sa kanyang sarili, at sa pagbalik niya ng kanyang tingin sa daraanan, ay isang malakas na hambalos ng isang matigas na bagay ang sumalubong sa kanya. Agad na bumagsak si Urbano sa damuhan at napailing-iling ito at napahilot ng kanyang noo, dahil tila ay mawawala na siya ng malay sa sobrang lakas ng pagkakapalo sa kanya. Kumulo ng gusto ang dugo ni Carlos at punong-puno ang mga mata nito ng abot langit na galit, napakuyam siya ng kanyang mga kamao at pakiramdam niya ay umaapoy siya sa kanyang kinatatayuan. Naniningkit ang kanyang mga mata, nagdikit ang kanyang mga bagang, nang makita ang ayos ni Rosenda sa ilalim ng kakahuyan na tanging ilaw lamang ng buwan ang nagbibigay ilaw sa kanya, upang moari ang kaayusan ng babae, and he don't like to see his wife face being scared with tears in her eyes. Parang lahat ng dugo ay umakyat papunta sa ulo ng lalaki. At tila para itong lava ng bulkan na kumukulo nang makita niya ang nakakaawang mukha ng babae, bumaba ang kanyang tingin sa kabuuhan ng kanyang asawa, mas igting pa ang kanyang galit nang makita niyang nakabukas ang zipper ng pantalon nito at hindi pa ito nakasara, dagdagan pa ng nakaluwa nitong dibdib at halos hubad na rin ang katawan nito, at nawawala pa ang mga buttons ng blusa nito. Hayop, hayop ka, garalgal na sambit ni Carlos na para siyang isang asong umaalulong. Carlos is almost a wolf that is growling and losing his temper, galit na galit siya sa lumapastangan sa pagmamay-ari niyang napaka-importante sa kanya. Hindi pa nga nakakabawi si Urbano sa sitwasyon nito, ay magkakasunod-sunod na sipa na ang iginawad ni Carlos sa lalaki sa kahit saang parte ng katawan nito. Hayop ka, galit na sambit ni Carlos, habang inuulan niya ng mga sipa ang pagmumukha ni Urbano na ikinadugo ng ilong nito. Hindi pa nakentento si Carlos, pinaiibabawan pa niya ito at iginawad sa pagmumukha ni Urbano ang malakas niyang kaliwang kamao. Hindi ko inaasahang magkikita pa tayong muli. Hayop ka, gago ka, animal ka, gago. Malulutong na mura pa ni Carlos, habang walang tigil ang kanyang pagsuntok sa pagmumukha ni Urbano. Animo ay parang isang lantang gulay si Urbano na hindi madilig-diligan, duguan na ang ilong nito, at tumatagas ito pababa sa kanyang mga labi, halos pumikit na rin ang mga mata nito, at halos mamaga na rin ang mga labi, namumutok na ang mukha ni Urbano sa walang kontrol na mga suntok ni Carlos para sa kanya, naging parang kinilaw si Urbano ng mga kamao ni Carlos. Igting bagang nakwenelyuhan ni Carlos ang mahinang si Urbano. Si Allison ba, ha? Si Allison ba ang amo mo? Sumagot ka, hayop ka. Si Allison ba? Ha? Ubos pasan siyang dagdag ni Carlos. Ngumisi si Urbano sabay tawa. Oo, si Allison nga, ang magaling at ang masarap mong asawa na kalaguyo ko pa hanggang ngayon ang nag-utos sa akin ng ganito, utos niya sa akin na kainin siya, at utos niya rin na iligpit ko ang kabit mo. Matapang na sagot nito at isang kamao na naman ang lamapat sa kanyang pagmumukha. Muling tumawa si Urbano sa kabila ng mga suntok na kanyang natanggap. Sayang, bakit ka pa dumating? Di sana 20 tahi mo na ang natikman ko. Mukhang mas masarap pa namang tikman at dilaan ang bago mo, presko pa siya. Nilamas-lamas ko pa nga ang dibdib niyan kanina, hinipo-hipo at ang lambot. Kakagigil siya, sayang at dumating ka pa, sana ay natapos ko na siya. Sambit pa ni Urbano habang tumetawa, nagdilim ng husto ang paningin ni Carlos nang marinig ang mga katingang yun. Walang pagdadalawang isip na binunot ni Carlos ang maliit na kutsilyo na nasa tagiliran ni Urbano, at mabilis na inilapat ito sa leeg ni Urbano. Huling-huling ni Rosenda ang mga umaapoy na mga mata ni Carlos, mga matang hindi nagdadalawang isip na pumatay at kumitil ng buhay. Mabilis siyang humakbang palapit kay Carlos, at yamakap sa likuran nito ng akmang gigilitan na sana ni Carlos ang leeg si Urbano. Huwag palahaw ni Rosenda habang mahigpit na mahigpit niyang niyayakap si Carlos mula sa likuran. Ngunit ayaw magpapigil ni Carlos, at akmang itutuloy pa rin sana ni Carlos ang paggilit sa leeg ng lalaki, nang biglang hinawakan na ni Rosenda ang isang kamay ng kanyang asawa. Tama na, pakiusap Carlos, huwag, hindi ka ganyan, pakiusap, huwag Carlos, huwag, palahaw niya mula sa likuran ng kanyang asawa. Pilit na kinalma ni Carlos ang kanyang sarili, pinilit niyang ibaba ang kanyang galit at nakinig sa nais ni Rosenda.
Mabuti na lang ay nasa tabi niya ito dahil kung nagkataon ay nakapatay na siya ng tao. May masakit ba sa'yo? May sugat ka ba? May pasa ka ba? Agad na tanong ni Carlos sa nakayakap niyang asawa mula sa kanyang likuran, at nanginginig pa ang kanyang tinig habang pilit niyang pinipigil ang kanyang galit para sa lalaki. Sagot ni Rosenda at iniling-iling ang kanyang ulo. Tuluyang kumalma ang galit ni Carlos at ibinitawan niya ang lantang si Urbano. Tumayo si Carlos at ganun din si Rosenda, hinarap ni Carlos ang kanyang asawa at masuring tinitigan ito mula ulo hanggang paa, biglang pamatak ang mga luha ng lalaki mula sa kanyang mga mata, habang pinagmamasdan niya ang kalunos-lunos na itsura ni Rosenda. Patawad, aniya sabay yakap kay Rosenda ng sobrang higpit, habang pinagmamasdan niya si Rosenda, ay labis na konsensya ang namayani at bumabagabag sa kanyang puso't isipan, dahil batid niya sa kanyang sarili na siya ang dahilan kung bakit ito nagdudusa ngayon. Patawad, patawad, patawad Rosenda, patawad, iyak at hikbi ni Carlos habang yakap-yakap ang kanyang asawa. Hindi rin mapigilan ni Rosenda ang pagtulo ng kanyang mga luha mula sa kanyang mga mata, at yamakap rin siya sa kanyang asawa. Hindi nagtagal ay dumating na rin si Zoren hawak-hawak ang kanyang baril. Masaya na sana siya nang makitang ligtas ang dalawa, nang biglang nahagip ng kanyang mga mata ang isa pang lalaki na malayang nakatuon ang baril nito sa likuran ni Carlos mula sa distansyang pagitan. Putok ng baril ang umalingaw-ngaw sa buong kagubatan, nagulantang si Rosenda. Umalingaw-ngaw ang magkasabay na putok sa kagubatan, nagulantang si Rosenda sa kanyang nasaksihan, tila naging slow motion ang lahat para sa kanya sa mga sandaling iyon. Carlos. Palahaw niya nang makitang duguan ang kanang dibdib ng kanyang asawa. Maging si Carlos ay nagulantang rin sa kanyang natamo. Mabilis na bumagsak ang katawan ng lalaki sa damuhan habang sapo-sapo ang nagdudugo niyang dibdib. Carlos, malakas na sigaw ni Zoren, matapos niyang makita ang kanyang kaibigan na bumagsak sa lupa, kasabay ng pagbagsak ni Carlos ang pagbagsak rin ng isang lalaki na sapol ng bala ni Zoren ang lalaki, subalit huli na ang lahat. Nakakalabit na rin ito ng sarili nitong gatilyo na siyang sumapol sa dibdib ng kanyang kaibigan, pero imbis na tinulungan niya ang kanyang kaibigan, ay minabuti na lang muna ni Zoren na iligpit muna ang lalaki, upang siguraduhing wala na ni isa sa mga kalaban ang malayang nakakatayo. Carlos, hagulhol ni Rosenda habang kinukulong niya ang mukha ng kanyang asawa sa kanyang mga malambot na palad. Hinawakan din naman ito ang kamay ni Rosenda at masuyong hinalikan. Rosenda, hindi ko alam kung paniniwalaan mo ako pero nais kong malaman mo na. Minahal rin pala kita, minahal kita asawa ko at huli ko mapagtanto na mahal din pala kita, na importante ka pala sa akin noong naramdaman kong nasasaktan rin ako kapag nasasaktan ka, doon ko nasabi sa sarili ko na gusto kong alagaan ka at nais kong manatili sa tabi mo sa lahat ng oras, hindi ko pala kayang makita kang lumuluha ang mata mo, ang mga ngiti mo ang paborito ko pero ako rin ang dahilan kung bakit ka nasasaktan ngayon. Pasensya ka na sakin ha, pasensya ka na sa taong itinuturing mong asawa, subalit sinaktan ka lang pala, Rosenda. I'm so naive to hurt the woman I love the most in this world but I promise you na gagawin ko ang lahat. Maprotektahan ka lamang at ang anak ko, noong nalaman kong ama na ako, abot langit ang saya ko. Nagsisisi ako Rosenda, nagsisisi ako at ako ang naging dahilan ng lahat ng ito, sambit ni Carlos habang pumapatak ang kanyang mga luha mula sa kanyang mga mata. Masakit ang kanyang tama pero hindi ininda niya ang mga iyon, masabi lamang niya kay Rosenda ang tunay niyang nararamdaman. Umaagos din ang mga luha ni Rosenda mula sa kanyang mga mata, habang nakatitig sa kanyang asawa, he hurt her but her love for her husband ang namamayani sa kanyang puso't isipan. Kahit sinaktan mo ako ay hanap pa rin kita kahit mali na, hindi nawala ang pagmamahal ko sa iyo Carlos, hindi ko magawang magalit sa ama ng anak ko, alam mo ba kung bakit? Yun ay dahil mas mahal kita. Sagot niya at hinalikan sa noo ang kanyang asawa at siniil pa ng halik ang mga labi nito. Mas lalong lumusog pa ang pagpatak ng mga luha ni Carlos mula sa kanyang mga mata, naisip niya kung gaano siya kamahal ng kanyang asawa, ang babaeng kanyang sinaktan at piniling iwanan. Niyakap niya ito ng mahigpit, mga yakap na punong-puno ng pagsisisi at pagsusumamo, mga yakap na humihingi ng kapatawaran at muling pagtanggap. Subalit mula sa distansyang pagitan ay may naaaninag si Carlos na isang imahe ng babae, at habang papalapit ito sa gawin nila, ay mas lalo niyang napagtanto kung sino ang kanyang nakikita. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makilala kung sino yun at sa panganib na dala nito.
Rosenda, galit na sigaw ng babae sabay putok ng baril nito sa likuran ni Rosenda mula sa distansyang pagitan, mabilis at maagap na tinutulak ni Carlos ang kanyang asawa pahiga sa lupa, kasabay nun ay ang putok ng baril ay ang paghindi na naman niya ng karagdagang sakit sa katawan. Isang tama na naman ang natamo ni Carlos sa kaliwa niyang braso, at mas dumarami pa ang mga dugong tumatagas mula sa kanyang katawan. Carlos, alalang sambit ni Rosenda habang lumuluha, habang si Allison naman ay humahakbang palapit sa kanilang dalawa. Rosenda, mamatay ka na, gigil na sambit ni Allison sabay umalingaw-ngaw na naman ang mga putok ng baril sa kawalan, hinila ni Carlos si Rosenda patayo at tiningnan ito sa mga mata. Rosenda, makinig ka, susunod ako, susundan kita, Rosenda, takbo, sigaw ni Carlos. Subalit nakapako pa rin sa lupa ang mga paa ng babae at walang pagnanais na iwan ang kanyang asawa. Hindi Carlos, sabay tayong lalayo, tutulungan tayo ni Zoren, andito na yun mamaya. Pagmamatigas ni Rosenda, kahit na maging siya ay nilalamon na rin ang nag-umapa na takot sa buo niyang katawan, mariing utos ni Carlos na siyang bumuno sa mga paa ni Rosenda, para kumaraypas ng takbo palayo kahit nalabag sa kanyang kalooban. Kitang-kita ni Allison ang pagtakbo nito kaya agad niya itong hinabol, akmang pipigilan sana ni Carlos si Allison nang bigla na lang siyang humambalos pabagsak ng lupa, pagtingin niya sa kanyang paa ay nakakawit sa kanyang isang paa ang mga kamay ni Urbano. Hayop ka, buhay ka pa pala, ani ni Carlos habang tinatadyakan ang pagmumukha ni Urbano. Hingal at hamanggos na si Rosenda habang tumatakbo sa kawalan, panay ang kanyang lingon sa kanyang likuran, at hindi lumalayo ang kanyang distansya mula kay Allison. Rosenda, natatawang sigaw ni Allison, madalas sa kabit ay matapang, ikaw lang yata ang duwag sa kanilang lahat, nasaan ang tapang mong babae ka, dugtong pa nito, ipakita mo sa akin ang tapang mo noong pagkalantari mo sa asawa ko. Habang si Rosenda naman, ay ginawa niya ang lahat makalayo lamang mula kay Allison, at napapalayo na sila mula sa mga lalaki. Rosenda, muling sigaw ni Allison sabay kalabit ng gatilyo. Nasubsab si Rosenda sa damuhan, aniya habang impit na iniinda ang sakit. Carlos, nasaan ka na ba? Maiyak-iyak niyang wika habang hawak-hawak ang kanyang binti na tinamaan ng bala. Pinilit ni Rosenda ang tumayo sa ganoon kahirap na kalagayan, she needs to survive para sa kanyang sarili at para sa kanyang anak. Papilay-pilay siyang tumatakbo at mahina na ang kanyang kilos, dahil pagod na ang kanyang katawan at dahil na rin sa sugat niya sa binti at sa kanyang paa. Binalot na naman ng takot si Rosenda nang umalingaw-ngaw na naman ang putok ng baril ni Allison sa kagubatan. Papalapit na si Allison sa kanya, pero pilit pa rin siyang nakikibaka para sa kanyang kaligtasan at sa batang kanyang dinadala, subalit agad pa rin siya nitong inabutan. Halika nga rito babae ka, galit na wika ni Allison habang hawak-hawak na ang buhok ni Rosenda. Habang si Zoren naman ay tiningnan niya ang lalaking nakabulagta, at tali niya ito gamit ang gamot ng balete at doon sa ilalim ng balete niya ito balak iwanan. Hoy, huwag mo akong iwan sa baliting ito, may engkanto rito, hoy, sigaw ng lalaki habang labis ang takot na nararamdaman nito sa kailaliman ng lilim ng balete. Hindi ka takot pumatay, pero takot ka sa engkanto, wala kang kwenta, sambit ni Zoren at nagpasya na siyang balikan ang dalawa. Pagkahawak ni Allison sa buhok ni Rosenda ay agad niyang hinambalos ang babae gamit ang kanyang baril, kaya napasabsab ito sa damuhan, gumapang si Rosenda upang mailayo man lang ang kanyang sarili ng kahit konting distansya lamang mula rito. Aba at tatakasan mo pa ko ha, iniisip mo pa rin ba na makakaligtas ka pa? Bigkas nito sabay dakmal na naman sa buhok ni Rosenda at hinatak ito patayo, napaigtad na lang ito sa sobrang sakit at takot habang lumuluha. Ito ang itsurang gustong-gusto kong makita sa'yo Rosenda, umiyak ka, matakot ka sa tunay na asawa dahil malandi ka, aniya rito. Allison, tigilan mo na ito, hindi ko sinasadya ang lahat, wala akong alam, nagmahal lang ako ng taong akala ko ay lubos na akin, hindi ko ginusto ang lahat, Allison. Wala kang alam, edi sana, inaalam mo muna kung may asawa, o nobya ba ang kinakalantari mo patol ka kasi ng patol, at ano, masaya ka ba, ha? Na andito ang asawa ko sa kagubatang ito para lang sa kaligtasan mo, at para rito sa dinadala mong sanggol na isang makasalanan, mariing wika pa ni Alyaon, sabay suntok sa tagiliran ni Rosenda. Binitawan ni Allison ang buhok ni Cassandra habang namimilipit ito sa sobrang sakit. Tumawa si Allison at tumalikod sa kanya, habang gigil na itong iputok ang baril sa kanya.
Akmang haharap pa lang sana si Allison nang hambulusin siya agad ni Rosenda gamit ang maliit, subalit matigas na sanga ng kahoy, natamba si Allison sa damuhan habang si Rosenda naman ay hindi na niya pinalampas ang pagkakataon, at mabilis siyang tumakbo at iniindi ang kanyang tama. Duguan ang noo ni Allison na siyang mas ikinagigil nito. Rosenda, sigaw pa niya at hinabol ito, habang si Carlos naman ay panay ang suntok niya kay Urbano, subalit hindi pa rin ito binibitawan ang kanyang mga paa, nang isang hambalos mula sa likuran ang nagpatulog kay Urbano. Ang tagal mo namang makawala Carlos, sambit ni Zoren na may hawak-hawak na sanga ng kahoy. Salamat Zoren, si Rosenda, kailangan natin siyang maabutan, wika niya at agad siyang ilalayan ng kanyang kaibigan at sabay silang tumakbo. Hindi pa rin tuluyang nakakalayo si Cassandra mula sa paningin ni Allison, nakasunod lang ito sa kanyang likuran at naglalakad lang ito, ganun kaina ang pagtakbo ng sugatang si Rosenda. Nakakita si Rosenda ng isang sapa, kailangan niyang tumawid doon at baka may pag-asa pa siyang makawala sa paninji ni Allison, halatang may kailaliman ang sapa at malakas pa ang agos nito. Rosenda takbo, sige takbo, mamamatay ka rin sa kamay ko. Sambit ni Allison sabay kalabit ng gatilyo, napasigaw si Rosenda subalit ang bala ay tumama lang ito sa isang maliit na kahoy. Mas binilisan naman nina Carlos at Zoren ang kanilang mga kilos matapos marinig ang isang putok ng baril na yun. Dali-daling namidped si Rosenda sa pampang upang makababa, at nang makababa siya ay agad siyang lamusong sa sapa, sobrang lalim nito at halos hindi nga maabot ng kanyang mga paa ang kailaliman nito, at mabilis pa ang pagrag-asa ng tubig na may malalaki pang bayo, agad na tinangay si Rosenda ng malakas na agos ng tubig, at nasa pampang si Allison at pinaulanan niya ng bala ang ilog. Rosenda, tama na ang taguan, Rosenda, nagngit-ngit nitong sigaw nang hindi na niya mahagilap ang babae. Rosenda, mamamatay ka rin sa mga kamay ko, muling sigaw nito, nagngit-ngit si Carlos nang marinig ang mga katagang yun mula sa bibig ni Allison, at si Allison naman ay walang kamalay-malay na nasa kanyang likuran na pala ang dalawa. Pinahit ni Carlos paharap sa kanya si Allison at malutong na sampal ang iginawad niya rito at napasubsab ito sa lupa, wala na siyang pakialam kahit na babae ito, ang gusto niya lang ay ang burahin ang pagmumukha nito ngayon. Nasaan ang asawa ko Allison, nasaan siya't singhal pa niya rito? Asawa ito, oh, ako ang asawa mo, Carlos, bakit iba ang hinahanap mo gayong ako ang nandirito? Binura ko na siya sa buhay natin kaya malaya na tayong dalawa, malaya na ulit tayo Carlos, we can start over again, ayaw mo ba yon? Sagot pa nito sa kanya. Asawa, Allison, you never become my wife, niloko mo na ako noon, at niloko mo pa ulit ako ngayon, nasaan ang pagiging asawa mo sa akin, sa kama lang ba? Kapag may nangyaring masama sa mag-ina ko, hindi ako magdadalawang isip na kumalas sa kumpanya niyo, ang kumpanyang nagtatali sa iyo sa akin. Mariing tura niya kay Allison at agad siyang bumaba ng sapa. Wala na Carlos, patay na siya Carlos, sigaw ni Allison mula sa pampang, habang si Carlos naman ay sinuyod ang sapa, inabot ng ilang oras si Carlos sa paghahanap kay Rosenda ngunit kahit anong gawin niya ay hindi niya ito mahagilap. Rosenda, umaagulong sigaw ni Carlos at muli na naman niyang hinanap si Rosenda sa sapa, at nagpabalik-balik na siya sa kanyang ginawa, ngunit wala pa ring Rosenda ang nagpapakita sa kanya. Pinili niya umahan sa tubig at doon sa bato lumuhad, nagdikit ang ulo ni Carlos sa bato habang taos-pusong umiiyak. Animoy parang mababaliw na siya kaiisip kung nasaan na ang buntis niyang asawa. Rosenda, sawa, asawa ko, asan ka na? Nasaan na kayo? Diyos ko, tulungan mo ako, nagsusumamong Sambi, habang si Zoren naman ay malayang pinagmamasdan ang kanyang kaibigan. Bakas sa mukha ni Zoren ang awa sa kanyang kaibigan, subalit alam niya na sa puntong yun ay kapwa wala na silang magagawa. Habang sa kabilang banda naman ay nakakapit si Rosenda sa isang puno ng saging na tinatangay ng pag-agos ng ilog, hinang-hina na siya at pagod na ang kanyang katawan, dinala siya ng puno ng saging sa papuntang gilid ng pampang at sobrang laki ng kanyang pasasalamat dahil ligtas lang siya, dahan-dahan siyang namidped upang maiahon ang kanyang sarili, pinilit ni Rosenda na ay akyat ang kanyang sarili sa pampang at naglakad pa sa kakahuyan. Habang sa kabilang banda naman ay mag-isang binabaybay ni Ramil ang madilim na daan, nangingilabot siya at nagsitaasan ang kanyang balahibo dahil sa sobrang kaba at takot na ibinibigay sa kanya ng madilim na lugar. Alam ko, andito na ako sa party ng lugar kung saan sinasabi ng karamihan na sa ganitong oras raw dito ay may nagpapakitang multo, o di kaya ay maligno at tumetawid pa daw ang mga iyon sa daang ito, sambit ni Ramil sa kanyang sarili.
Totoo na ba ang maligno? Hindi magkanda o gagang sambit ni Ramil, at napahinto siya ng maneho dahil sa sobrang takot. Nang biglang may isang babae ang lumabas mula sa kakahuyan. At sakto pagkalabas ng babae mula sa kakahuyan ay basta na lang itong natamba at nawala ng malay, hindi siya maligno, aniya at dali-daling bumaba mula sa kotse, at nilapitan ang dagwang babae, may tama ito sa binti, at may sugat sa paa, may mga dugo rin na dumadaloy mula sa hita nito, basang-basa ang babae at halos patay na kung tingnan, agarang binuhat ni Ramil ang babae.